Hello everyone! Welcome back to my channel. My name is Mary Ann and my white screen name is Mary Ann Vlogs. So bago ang lahat guys, gusto ko pong i-share sa inyo na mayroon po akong monthly raffle sa aking channel. So stay tuned po tayo sa aking channel para makasali po kayo. At ang channel at ang raffle na ito ay ipopost ko po sa aking Facebook page na Mary Ann Vlogs. So yun siya guys, abang-abang lang po tayo. So mag-start na nga po tayo guys. Ang i-share ko po sa inyo ay kung paano po mag-share ng link sa ating Facebook story. Yung mga video link po natin sa ating YouTube. Kung gusto po natin siyang i-share sa ating Facebook story. So ang gagawin po natin guys, pumunta po tayo sa YouTube. Pumili po tayo doon ng video na gusto po natin i-share. Sample po siya guys, ito. I-click po natin yung tatlong dot doon. Tapos, i-share po natin yan sa ating Facebook. Ayan. So, masishare po yan siya guys. Ipopost po natin ganyan dyan sa ating Facebook. Then, after pong ma-post niyan, balik na po tayo sa ating Facebook. So, ayan na po siya guys. Naka-post na po siya, diba? Ngayon, para ma-share po yan sa ating story, ang gagawin po natin ay click po natin yung share. Then, dito sa share, makikita po ninyo yung add to your story. Ayan siya guys. Then ma-add na po dyan yung ating YouTube video sa ating story. Then pwede po tayong maglagay ng caption kung gusto po natin. Yan. So ayan siya guys. Ganun lamang po ang gagawin natin kung gusto po natin i-share ang ating mga video sa ating story sa Facebook. Then after po nyan, click po niyo yung share at mapupost na po yan sa inyong story. So, yan siya guys, posting na po siya, sharing. So, salamat, na-post na po siya. So, ayun nga siya guys, huwag niyo pong kalimutang mag-comment, mag-like at pakishare na rin po ang video to. At sana mag-join na po kayo sa aking monthly raffle sa aking Facebook page. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love